At ang buong lupa ay iisa ang wika at iisa ang salita. At nangyari na sa kanilang paglalakbay sa silanganan, ay nakasumpong sila ng isang kapatagan sa lupain ng Sinor, at sila'y nanahan doon. At nagsausapang, halikayo, tayo'y gumawa ng mga laryo, at ating lutuing mabuti. At inaring nilang bato ang laryo at ang bitan ay inaring argamasa. At nagsipagsabi, halikayo, magtayo tayo ng isang bayan natin at ng isang muog, na ang taluktok niyaon ay aabot hanggang sa langit, at magtaglay tayo ng isang ngalan, baka tayo'y mangalat sa ibabaw ng buong lupa. At bumaba ang Panginoon upang tingnan ang bayan at ang muog, na itinayo ng mga anak ng mga tao. At sinabi ng Panginoon, narito, sila ay iisang bayan at silang lahat ay may isang wika, at ito ang kanilang pinasimulang gawin, at ngayon ay walang makasasawate sa anumang kanilang balaking gawin. Halikayo, tayo'y bumaba at dyan din ay ating guluhin ang kanilang wika, na anupat sila'y huwag magkatalastasan sa kanilang salita. Ganito pinanabog sila ng Panginoon mula riyan, sa ibabaw ng buong lupa, at kanilang iniwan ang pagtatayo ng bayan. Kaya ang pangalang itinawag ay Babel, sapagkat doon ginulo ng Panginoon ang wika ng buong lupa, at mula roon ay pinanabog sila ng Panginoon sa ibabaw ng buong lupa. Ito ang salid-saling lahi ni Sem. May 100 taon si Sem at naging anak si Arphaxad, 2 taon pagkatapos ng bahang gumunaw. At nabuhay si Sem pagkatapos na maipanganak si Arphaxad ng 500 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Arphaxad ng 35 taon, at naging anak si Sala. At nabuhay si Arphaxad pagkatapos na maipanganak si Sala ng 403 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Sala ng 30 taon, at naging anak si Heber. At nabuhay si Sala pagkatapos na maipanganak si Heber ng 403 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Heber ng 34 na taon, at naging anak si Peleg. At nabuhay si Heber pagkatapos na maipanganak si Peleg ng 430 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Peleg ng 30 taon, at naging anak si Ru. At nabuhay si Peleg pagkatapos na maipanganak si Ru ng 209 na taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Ru ng 32 taon, at naging anak si Sirog. At nabuhay si Ru pagkatapos na maipanganak si Sirog ng 207 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Sirog ng 30 taon, at naging anak si Nakor. At nabuhay si Sirog pagkatapos maipanganak si Nakor ng 200 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Nakor ng 29 na taon, at naging anak si Thar. At nabuhay si Nakor pagkatapos na maipanganak si Thar ng 119 na taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nabuhay si Thar ng 70 taon, at naging anak si Abram, si Nakor at si Haran. Ito nga ang mga lahi ni Thar. Naging anak ni Thar si Abram, si Nakor, at si Haran, at naging anak ni Haran si Lot. At namatay si Haran bago namatay ang kanyang amang si Thar sa lupaing kanyang tinubuan, sa Ur ng mga Kaldeo. At nagsipag-asawa si Abram at si Nakor. Ang pangalan ng asawa ni Abram ay Sarai, at ang pangalan ng asawa ni Nakor ay Milka, anak ni Haran, ama ni Milka at ama ni Ista. At si Sarai ay Baog, siya'y walang anak. At ipinagsama ni Thar si Abram na kanyang anak, at si Lot na anak ni Haran, na anak ng kanyang anak, at si Sarai na kanyang manugang, asawa ni Abram na kanyang anak, at sama-samang nagsialis sa Ur ng mga Kaldeo upang magsipasok sa lupain ng Canaan, at nagsidating sila sa Haran, at nagsitahan doon. At ang mga naging araw ni Thar ay 205 taon, at namatay si Thar sa Haran.